Pulis gidi niya. Ayun guys, ngayon project natin ngayon gagawa tayo ng bamboo canyon para sa Pasko. Hi. Kung kawayan, maluya. Kawaya, pwede man ngayon? Pwede man to, ano to? Pwede man. Hi guys, bali nakakita na kami ng ano, ng pwedeng gawing bamboo canyon. Ayan. Sinisimulan ng tunay ni Tamboy. Ay. Ito na lang, pan. Ayan yung naka-blue si Papa. Si naka-gray si Dines, naka-black si Eman. Si EJ, ito may kapote, paparingis. Ayan, sinisimulan ng tirahin yung bamboo. Arnay. Yan, malapit ng maputol. Kaya kailangan ng suporta. Baka mabiyak eh. Ayan guys. Malupit rin si Tamboy. Ayos. Ayos na, ayos. Okay. Putol na. Saro pa. So ayun guys, bali putol na yung isa. Bali isa pa. Para may reserba kung sakaling madali. Ayan si pa. Ayun guys, bali nakuha na namin yung kailangan namin makuha. So uwi na kami. Odik din eh. Iya. Odik din ah, dengan tamaray. Wala nang lagadi. So ayun guys, bali sinisimulan namin gawin. Pinuputol na yung kawayan para magagawa. Ang dalawang bamboo kami magawa namin. Huwag mo na dyan, no? Wala, kawan dyan. Nagaliw mo. Nagaliw dyan sila. Ano? Lakas. So yun guys, bali nililinis muna yung gilid para maganda naman yung ano, yung bamboo canyon natin.
Ayun guys, bali binubutasan na para dun sa ano, butas ng ano, ng bamboo. Ayan kung makikita nyo. Yung butas ng ano. Ayun na, may butas na siya. Bali na sa pangalawang ano na, pangalawang buko. Ayan. Guys, bali nililinis na lang yung ano, yung pinagbutasan para ano. Ayun si Laga. Laga. Bang! So yun guys, bali uwi na, asa na Pasok. para magkabutas. Kadok mo. Kadok. Uy, madali na. Ay na. Para karong no. Uwi na, siba na, luo na. Ayos na, ayos na. Di pa nga nagaluwa. Okay. No, wala. Di pa nagalawa. Next. Ayun na guys, bali yan, pangatlo. Pangatlo, yari na yan. Yun. Doon na ni. Yari. Ayan. So, bali ganyan mangyayari guys. Dire-diretso lang yan. Tapos, diyan natin sisindihan yung ano, yung bambo para sumabog. Ayan. Yun na. Ayan. Okay guys. Tapos na. Ayan ang master. Ayan. Yan, fire! Right. May ko nagano kayo, magmay magchinilas na gano. Naliagutan. Wala ka dyan. Bomba. Oh, wala man ano. Pura nagpasumura ka na. Ilan ko nag-aarap ka rin siyo. Aray, tayo talpi ako na. Talpi ka. Gas! Sumubao. Wala si paano yan oh. Temanan! Sama na, mau kami. Na, dara mo na. Kami dua. Oo pa na. Para dito na ako naman dito. Na guys, bali pang-apat na try. Hindi na rin puputok na. Ano nangyari, boss? Ilaw mo ka. Ayan guys. First fire. One. Sugon! Sita. Ngayon, sirya. Sirya. Suon ba ka? Para iyo, maluway pa ito pa. Takot mo kay Tamboy na yaw. Pura si ano, dapat di ko ka mo.
Kaya mo kung aga. Lupit. Dahil meron oh. Ano pa? Ayupan, ani, ayupan. Uni chinilas. Kulbaw, ano naman? Ay, di yan boy, maputok boy. Dumog. Alburo. Yan naman. O yan ako, yan na si ano. Ayan, kumuha ng gasira para pagpuputok. Naubos yung posporo para ano eh. Ulit to, may lighter ako to. Bang kulit bro. Kulit buang. Boom! Para na kaya ang alburo? Antos? Oo. Ayun mo! Palaog! Palaog! Uy! Di pa ganun. Ay! Nay! Ano napasok ang bulko yan? Pero tubig? Tubig mo boy! Tubig mo boy! Hindi naman kaya ng buling tao. Layo ito ng loo. Uy! Ayun. Kalayo to. Wala na. Wala na. Yan, ganda na. Wala na? Mali? Tubig. Buro? Sa dahi. Tapos ko yung ano mga... Uy, ito. Kulit po. Kaya na ba? Dapat may kamo. Hindi ka na. Dua-dua para malupit. Nganak lang man ikaw. 1/4. Hindi ko. Nagitaklog na kang talinga niya. Ay! Dunog angkal. Nagkabalik digdi oh! Makulog sa mata, makulog sa mata. Siyo, tambot siyo. Yan, hindi na nga na ako ng durig. Maganda. Uy! Kaya ako masarek. Kasi mo ito masarek. Dua-dua nga na eh. Wow! Buli kiti niya. Nagos sa puso. Nagano digdi oh! Naayo. Ikaw. Simba. Uy, tambot siyo na yan oh. Uy, yan na. Ayop. Lagat na. Ayop na! Kikitlaw ako. Parang maliit na itong putok Balik ito. na lang. Alin ko lang. Parang maliit na ito. Ang kusog ka ito nga! Kapuputok ko yung tulong putok mo. Kusukon, matito sa pran. Buli kiti niya! Ginit ang karburador. Ay!